Live tayo yan. Sa YouTube po ha. Opo. Relax. Kaya. Relax lang. Lag-lag po isa. Tanggal. Kaya pala. Sa ano ito? Sa pagluluto. Cook ang trabaho mo. Assistant mo. Cook tayo. Kung oo, nagluluto talaga. Sa puro sandwich lang. Parang pwesto namin. Tama, kasi ito yung sobrang sakit pag nasumpong. Walang araw. Wala, araw-araw po. Tapos, may mga natunog na ugat dito sa bato. Shoutout ng taga-Taguig sa YouTube channel. Ay, mga taga Block 137, Taguig, Upper Bikutan. Nandito na tayo kay Apo. Nakarating tayo sa, Guagua. Pangga. Laging sumasakit yung kaliwete. Kaliwete yan. Wala. Oo, ito. Pero ano na, pagka sobra na, tiktado na lahat. Ang sabi, kinukulang ka. Ano, yung iba-iba yung ano kasi Ilang magagamot mo? yung mga 4 na yata mga gamot yun. Yung unang-una, kinukulang. Tapos pangalawa, yung may kapre daw na umano sa akin dun sa... Kasi may puno ng mangga doon malapit sa bahay namin. And, iba yung mga ano nila sa akin. Taga-Taguig, no? Okay. Taguig, after Bikutan. Alay, tayo. Ito. Kung nag-shoutout ka doon sa YouTube channel, shoutout ka naman dyan sa Facebook page. Ayun. Ay, shout out mga taga-Taguig. Upper Bikutan, Block 137. Nandito na tayo kay Apo sa Guagua, Pampanga. Ngayon, ang masakit mo rito, ito. Oh, pag sobra na, apektado na lahat ito. Hanggang dito sa dib. Bali, ilang taon na? Ano, lumala itong pandemic na. Pero dati, hindi masyado. Nung tuloy-tuloy pa rin ang trabaho ko. Tapos naulanan kasi nagmumotor ako. Ngayon, sabi mo, tikbalang ba kapre? Kapre ang Sabi ng manggagamot. Yung nagamot ka ng manggagamot, ano naman ang pakiramdam mo kahit doon sa bahay ng pinangkang mong nabiwas sa bisiklet mo, hindi? Walang pababago. Anong pagbabago? Ngayon, anong pakiramdam mo dahil hindi ka pa ginagamot ng pong nasareno, anong pakiramdam mo sa sarili mo ngayon? Ano yung pinakamabigat mong pakiramdam dyan sa katawan mo? Ito talaga. Yan. Pero nagagalaw naman siya, di ba? Oo, galaw. Kaya Pero- nasakit. Masakit. Oh, pero nagagalaw ko. Nagagalaw mo. Ilang years mo nasakit yan? May mga 3 years na. 3 years na. Sabi lahat ng manggagamot, nakapre ka. Ah, Bakit ka daw nakapre? Kahit bigyan natin ng clue, kahit kung nakatsamba o hindi nakatsamba, nakatama ka ba, hindi mo nakita, no? Nabato mo ba, etc. wala naman silang sinabi. Kasi Pero totoo may puno sa bahay nyo. dalawang puno ng mangga malapit. Anong ginagawa mo sa puno ng mangga? After 3 years mo nasakit? Kasi nagiinuman doon sa rooftop siguro. Baka sabi ko, baka naiingayan siguro. Pero yun ang pakiramdam mo doon ka nasagig. Alanganin. Alanganin ako kasi ay nung bandang yung natatandaan ko, doon ako natulog sa rooftop. Tapos pagdating ko ng umaga, kumain ako ng bahaw na kanin at saka tuyo. Doon sumumpong na, sumakit na ito. Sumakit na yan. Oo, hanggang Pero dito sa ang likod. trabaho nyo, dahil meron kayong negosyo, nagluluto kayo. Ilang taon na kayo? Sa Hindi, ilang taon na kayo ngayon? 51. 51, 3 years na yan. Balik 49 pala, nagkasakit yan. Mm. Ngayon, sa medisina, ang sabi, tumaas ba pressure nyo? High blood? No blood? Nataas yung dugo ko. Matas daw ang dugo mo. Ilang, binigyan ka vitamins. Meron akong iniinom ngayon, pero inano ako yung ECG at saka X-ray, normal. Normal lang. Tapos
Nersitahan ako ng B-complex, vitamins at saka yung para sa high blood. So, tingnan niyo po ha, mga nanonood dyan, naging shoutout sa. Natataas ko lang kumain. Pikit. Pag inipit ko tong pulso niya, nasasaktan siya. Yan. Pero hindi ganun masyadong malakas. Oo. Konti lang. Pero kung kakabitan ko naman siya ng palito, pikit lang. Pag kakabitan ko naman siya ng palito, hindi ko muna ito dadasalan. Pero nahipan ko na, nahina pa yun, dahil hindi pa bumagit ang aking isipan. O. Pagdating dito, napakahina. Kung dadagdagan ko to sa pangalan ng Kristo, amen. Yan. Bigla siya lumalakas. O. Nakakaramdam siya ng reaksyon. O. Kung dito ko naman nilalagay sa palad niyo yung posporo, mahina ang dating. Kung lalagyan ko siya dito, tutusukin ko sa puso niya, mahina pa rin yung dating. Titingnan natin kung totoo talaga kinakape kayo. Upo kayo rito. Dito tayo magkakalaman kung talagang maganda nga sana, kinakapit ka na lang. Para matapos na yung laban mo. Di ba? Mas madali. Mas madali pa. Pag kinapit ka, mas madali. Naka-live pala tayo. Pwede pala natin baliktarin yung camera. Nilobat ka na. Diyan mo na lang panoorin. Yan. Shoutout mo yan. Taga-ano tayo ha? Hindi natin magkakaiba. Pero gagamit muna tayo ng papel. Ngayon, masakit yung balikat mo, di ba? Pag hinawakan dito. Kaya masakit to. Inom ng tubig, may dasal na yan. Tingnan natin kung totoong kinakapre talaga to. Kung gusto ka ng kapre. Okay na. Pakitanggal ng sapatos. Tingnan natin ha. Pangalan. Alex. Amin. Middle name. Raagas. Apelido. Pakaanas. Ilang taon? Sipian. Amin. Pikit. Iatras natin ang laban. Ang naalala mo, kumain ka ng bahaw na kanin. At galing ka natulog sa roll truck nyo, sa taas nyo. Sige, pumasok ka ngayon sa bahay nyo. Try mo. Sige. Okay na. Kaya mo pumasok sa bahay nyo? Kaya hindi. Parang Hindi ka makapasok sa loob ng bahay nyo. hindi makapasok. Hindi mo alam yung gate nyo. May gate ba kayo? Wala. Meron pero bukas lagi. Pero hindi kaya mo pumasok. Bago ka lang sa bahay nyo, matagal na. Tagal na. O sige. Lagpas na 3 taon. Hindi ka makapasok. Sige, pumikit ka na lang dyan. Papasukin ko sana yung diwa mo para makapasok ko doon. Titingnan ko kung meron talaga nananakit sa'yo. Pero titingnan natin. Di ba taga-tagig kayo? Di ba may magaling na magagamot sa tagig? Wala akong... O, hindi pa kayo nagpagamot doon? Hindi pa. Puro sa ibang magagamot lang. Pero sa tagig din, hindi. Hindi, banda may halo-halo na. Mayroong Tracy Martires, Bulacan. Bulacan, Tresel, Matres. Lahat naman ang ginamot sa'yo, isa lang sinabi. Yung iba, Kasi yung sakit mo sa likuran, sila ba sinabi ko bumukas sa aking bibig kanina, unang tingin ko pa lang, gagaling ka. Pero kaya lang tayo nagpunta rito sa spiritual, gumagalaw yung palito ng konti lang. Hindi ganun kalakas, di ba? Titingnan po talaga kung meron ng gagambala sa'yo. Automatical meron. Gusto ko malaman kung gano'n to kalakas, kung ano bang dahilan, ha? Pero kung ayaw pakusap ng Diyos, siya nang bahala. Pero hindi ko mo, kasi sinabi ko sa'yo, gagaling ka. Mawawala yung sakit mo. Pag sinabi ng bibig ko, ha? Galing sa Panginoon sa Kristo, pero hindi ako bumubuka, alanganin ako. Titingnan lang natin to. Papel. Pangalan. Alex, Middle name. Raagas, Apelido. Pakaanas. Amin. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, pasintabi po at magandang hapon po sa inyo. Nasa inyong harapan si Alex. Apelido. Pakaanas. Pakaanas. Naway basbasan niyo po siya ng inyong mapagpalang kamay. Kung meron man po talaga nananakit sa kanyang kaluluwa at espiritu, ay tulutan niyo po kung basagin ang kanilang mga dasal o kung sino man nagpapasakit sa kanyang katawan, lupa, at manatili na ang kanyang kapayapaan at isip at puso sa inyo. At kayong unat maghari sa inyong buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Sintabi siya magnetiko. I-detect ko hanggang saan ang lakas ng nasa loob ng katawan niya. Amen. Ay,
Huwag mo papakalaman. Steady mo lang. Hindi ka, walang galos yan kahit katiting. Babawasan mo magnetiko. Ilipat doon sa papel yung dasal. Amin. Wala sa physical ang sakit niya. Nasa spiritual niya. Nandito. Yan o. Umiinit ng todo. Mainit yan, masakit. Masakit. Permis lang. Tumataas hindi. Tumataas. Tumataas, di ba? Wala to, simple lang to sakit mo. Hindi ka pa handa tumawag sa aking ama. Di ba sabi siya gagaling ka? Pag sinabing gagaling ka, gagaling ka. Naniniwala ka ba hindi? Naniniwala po. Gagaling ka. Opo. Sa ngalan ng Panginoon Jesus Nazareno. Sa ngalan ng- Pag sinabi at nilangisan niya ang aking bibig, gagaling ka. Pero gusto ko lang matuntong kung talagang totoong kinakapit ka. Pero pakiramdam ko, hindi ka kinakapit. Wala. Gamitin mo ang kamay ng aking ama, binasbasan niya na yan. Linisin mo yung katawan mo. Pagmula doon sakit, dalawang kamay. Basic lang to sakit mo. Sa 3 taon mo naghihirap sa araw nito, mawawala yan. Maniwala ka sa akin, mawawala yan. Pag sinabi ko, mangyayari. Dahil utos to ng aking ama, mangyayari ito sa araw na ito. Hindi ako bibitaw ng salita kung ako lang. Dahil hindi ako manggagamot mo. Kundi ang Diyos. Sige, tanggalin mo ng tanggalin yan. Wala sa physical mong sakit. Kaya hindi makita ng medisina. Itong papel, lilipat natin sa spiritual mo. Dito ka masasaktan. Ayun o. Sa papel niya. Ika-3 palang hinawakan ko. O, di ba? Papel lang. Ito yung stick, hawak-hawak ko sa kanang kamay ko. Wala sa physical. Kahit ilagay ko itong stick sa ano niya, wala o, hindi siya nasasaktan. Ay, masakit. Pero pagdating dito, itong pinakamasakit. O yan o, papel. Ika-3, ika-4 na pa, pag didikit-dikitin ko na lahat yan o. O. Walang sakit yan. Talo ka lang ng emosyonal mo. Banggitin ng Diyos at humingi ng kapatawaran. Panginoong Jesus, Panginoong Jesus. Amang Nazareno, Mga Nazareno. ako si Ako si Alex. sumasampalataya ako sa iyo. Sumasampalataya ako sa iyo. Nabasbasan niyo po ako Basbasan niyo po ako. ng inyong mapagpalang kamay. Ang iyong mapagpalang kamay. Alisin niyo po Alisin niyo po ang aking karamdaman ang aking karamdaman. upang may buwasan Upang magbasan. ng aking Ang aking upang may buwasan basan. ng inyong mapagpalang kamay Ang iyong mapagpalang ang aking kamay. karamdaman. Ang aking karamdaman. Amen. Amen. Talas. Panginoon, Panginoon, tanggal na tanggal. Patawarin mo ako patawarin mo ako. sa aking nagagawang mga kasalanan Sa aking nagagawang mga kasalanan. sa isip, Sa isip, sa salita, sa salita, at sa gawa. at sa gawa. Panginoon, Panginoon, kung ano man nagawa kong kasalanan ano man nagawa kong kasalanan sa aking kapwa sa aking at kapwa, lumabas sa aking bibig, at lumabas sa aking ay humihingi ako ng kapatawaran humihingi ako ng bilang kapatawaran tao lamang. bilang tao lamang. Amen. Amen. At ilayo ako At ilayo ako sa sakit, sa sakit, trahedya, trahedya, sakuna, sa kuna, disgrasya, disgrasya, panganib, panganib, ang mga tao ang mga tao, nainggit nainggit sa akin, sa akin. at ganun din sa aking pamilya. Ganun din sa aking Handa ako Handa ako, magpatawad, patawad, alang-alang, alang-alang, sa pag-ibig at kapayapaan. pag-ibig at kapayapaan. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Talas. Ibalik magnetiko kung meron pa. Wala na. Saglit lang, di ba? Ano lumabas sa katawan mo? Malakit, mainit. May malakit. Saan nagsimula yung malakit? Meron dito sa ano, Itapon mo ng itapon. 3 minuto, ubusin mo lahat ng sakit mo. Simula ulo. nasa kitang Ulo. Ulo. Mata. Tenga. Leeg. Balikat. Left and right. Ilalim ng balikat. Hanggang siko. Kabilaan. Dibdib. Tiyan. Hanggang sikmura. Tapon. Balakang. Lahat. Hanggang pagi. Hindi. Balakang na. Huwag mo nang akyat dyan. Hita. Tuhod. Ilalim ng tuhod. Kabila. Ulitin mo. Ganon din lang ang pagtanggal. Balik ulit sa umpisa. Ulo. Huwag kang malito. Pakinggan mo sinasabi ko. Ulo. Mata. Tenga. Leeg. Balikat. Braso. Hanggang siko. Left and right. Tapos dibdib. Sikmura. Tiyan. Balakang. Tapos yung balakang. Sunod na hita. Hanggang tuhod na yan. Lumalabas pa yung malakit. Hindi na. Parang hindi na. Anong parang hindi na? Pakaramdam mo yung sarili mo. May lumalabas pa, wala na. Wala na. Wala na. Ibabalik natin yung stick. Wala na. Hindi na siya nasaktan.
Gayahin mo ko. Panginoong Jesus, Panginoong Isus, Amang Nazareno, amang Nazareno. maraming salamat po Maraming salamat sa inyong mapagpalang kamay sa inyong mapagpalang kami. na inaplos mo ako. Na inaplos mo ako. Kayong una, Kayong una, maghari sa aking buhay maghari sa aking at buhay magpakawalang hanggan. at magpasawalang hanggan. Amen. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Dila mata. Painumin ng tubig. Diba sabi ko, saglit lang sikat mo. Umapdi yung dibdib mo. Bakit? Paano umapdi yung dibdib mo? So bakit umapdi? Sumakit. Ngayon, masakit pa? Saka dito sa likod. Sumakit pa ngayon? Inumin mo muna yung tubig ng Diyos. Tapos banggitin mo si Kristo pag nalunok mo ng tubig 3 beses. Hindi nagmula sa iyong bibig. Tinalo ka ng emosyonal mo. Sige pa. Kala ko ba araw-araw ka nanonood ng vlog ko? Tingnan na maayos. Inhale. Tapos dahan-dahan mo ibigay. Yung hangin. Buga. Gayahin mo ako. Panginoon. Panginoon. Jesus. Jesus. Nazareno. Nazareno. Nagmula sa iyong kaluluwa at puso. Ulitin ko. Panginoon. Panginoon. Jesus. Jesus. Nazareno. Nazareno. Ama sa langit. Ama sa langit. Dinggin mo ang aking panalangin. Dinggin mo ang aking panalangin. Ako'y sumasampalataya sa iyo. Ako'y sumasampalataya At sa iyo. humingi ng At kapatawaran. humingi ng kapatawaran. Palakasin mo ang aking loob. Pakakasin mo ang aking loob. Langisan niyo ang aking bibig. Langisan niyo ang aking bibig Upang gamitin sandata, upang gamitin yung sandata, masamang espiritu, masamang espiritu, at masamang elemento. at masamang elemento. Inuutusan kita Inuutosan kita bilang alipin ng aking ama bilang alipin ng aking ama na lumayas ka na lumayas ka sa aking katawan. sa aking katawan. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagampa. Hinga ng malalim. Relax. Konti pa. Hinga pa. Hina ang kanyang pananampalataya. Ako na nga lang. Sinabi ko na sa inyo, paulit-ulit eh. Pag nandito kayo, nakita mo sana yung video kaninang matanda eh. Simple lang yung ginawa ng Panginoon Kristo sa kanya. Pasintabi po, Panginoong Jesus, amang Nazareno, nasa inyong harapan ang inyong anak at muli po kung tatawag at mananampalataya sa inyo. Pasintabi rin sa mga hirap ng Kristo. May basbasan niyo ako ng inyong mapagpalang kamay at ganun din ang unang aking amang makapangyarihan sa lahat. Ako ang humihingi ng kapatawaran sa pagkakataong ito. Kung sino man bigyan ng pagsala ang kanyang bibig, ang kanyang mga mata, ay bukal sa puso ko. Amen. In Jesus' name, sabi mo, In Jesus' name. Amen. Amen. Ngayon pa lang pumasok ang presensya ng Diyos. Sige, inom. Maraming bang pumupunta? Sa inyo yung ban? Kabila. Tingnan natin. Pikit. Pumikit ka. Madoble tuloy trabaho natin. Ako ang kakalas. Sumandal ka. Mahina kanyang pagpag. Ako ang papagpag. Pasensya na kayo. Na doble trabaho natin. Ikabit ulit yung papel. Huwag mo sabihin, aray. Ako bahala. Ako ang magtatrabaho. Pikit. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng alam mo, mapasa amin ang karya mo, sundin ang loob mo dito sa lupa parang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, amang Nazareno kami ang iyong mga nakilayo niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Amen. Sa pangalan ni Kristo, Amen. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Yuko. Tingala. Dilata mata. Pikit.
Dilat ang mata. Masakit. Wala na. Wala. Babang pa. Pikit. Dilat ang mata. Ipagpag. Banggitin mo ang Diyos. In Jesus' name. In Jesus' name. Huwag mo akong tignan. Banggitin mo ang Diyos. In Jesus' name. Pagpag mo yung paa. Bitaw. Hinto mo. Pag sinabi bitaw. Banggitin mo ulit ang Diyos. In Jesus' name. Pagpag mo yung paa niya. 3 beses kang bumanggit ng pangalan niya. In Jesus' name. Sige, pagpag mo. In Jesus' name. Amin. Sabi mo amin. Amen. Banggitin mo ulit. 3 beses. In Jesus' name. In Jesus' name. In Amen. Jesus' name. Amen. Pikit. Banggitin mo ulit. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Didilat mo yung mga mata mo. Hinto mo yung paa ng Diyos. Sagad na yan. Wala na. Ay namin ng tubig. Ito lang masasabi ko sa iyo. Napakahina ng espiritual ng Panginoon sa iyong puso. Hindi ganun to kabilis pumapasok. Meron kang bagay na hindi pa inaamin sa aking ama. Kaya hindi siya makapasok masyado. Kahit naman tayo nagkakasala. Di ba naririnig niyo ako sa vlog? Hanggang hindi mo tinatanggap na hindi ka matanggal sa isip mo, ginugulpi ka ng stepfather mo, o nakaramong buhay at pinaplansya yung mukha mo at ginagawang ashtray ang katawan mo at pinapakain ka ng dumi o tayo ng tao o inungugod ka o sinasalpak ka o binabaliktad ka at inungugod ka sa tubigan o sinasako ka. Yun yung sinasabing trauma sa iyong katawan at isipan. Pag hindi mo siya nakalimutan, tatalunin ka ng emosyonal mo. Manatili ka sa akin at kalimutan mo na yun at patawarin mo ng mga taong naggumawa sa iyong kasalanan. Meron kang hinanakit sa iyong puso kaya hindi makapasok ang spiritual ng Diyos. Dapat ikaw pa lang yun, nakahuwa mo ng dapat ang sakit mo eh. Hindi ka gagaling. Ako na nagsasabi sa'yo, bakit ka mo? Hindi ko sinabi hindi ka gagaling yan. Gagaling ka dahil sinabi na ng aking ama. Kaya hindi ka gumagaling sa ibang mga manggagamot. At hindi nila makuha ang sakit mo. May bagay ka na hindi mo sinasabi sa aking ama. Ayaw mo pakawalan ng nakaramong buhay kung ano man nangyayari sa iyo. Kasi kung meron ka matinding emosyonal, doon aatake si Satanas. Hindi mo matatalo si Satanas. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi ka pa pinapanganak sa mundo, makasalanan siyang tao. Sa Diyos niya, hindi siya humingi ng tawad eh. Pero mahal ka ng Diyos. Napakasimple lang sa akin mo kuya. Mahirap lang nga ito masyadong alamin, kaso nga lang, kung gagalawin ko likuran mo, gagaling yan. Pero hindi yan tatagal. Hanggang hindi ko ito pinapakawalan si Satanas, hindi ka gagaling. Katulad nito, wala na, di ba? Oh, wala. Hindi ka na nasasaktan, di ba? Pumapasok ng Espiritu ng Diyos. Lahat tayo nagkakasala. Tanggapin natin ang pagkakamali natin kasi doon tayo matututo. Walang perfectong tao. Sinong sabing tao mong perfecto? Ipapaputol ko sa daliri ko kung kailan man hindi siya nagkasala sa kanyang mga mata. Sinabi ng aking ama sa panaginip, tao lang kayo at mga anak ko kayo nagkakasala kayo sa isip, sa salita, sa gawa. Kahit sino sa inyo. Imposible naman nakakita ka ng babae dyan napakaganda. Yan ang papasok masama sa iyong isip. O nakakita ka dyan ng maraming pera, walang may-ari. Siyempre, papasok sa isip mo na pera yun. Kukunin mo. Pero simple lang, kukuha na. Anong paramdam mo sa katawan mo? Medyo gumaan mo ko. Gagalawin na natin ang hangin mo. Yung spirit mo, dagdagan mo ang pagdasal. Kulang pa sa spiritual ng Diyos, kuya. Pumapayat ka dahil kulang. Pantay na yan, no? Para sa akin, magaling ka na. Para sa iyo, magaling ka na. Magang na yung pakiramdam mo. Pero sa akin, sa babasihan ko sa spiritual ng Diyos, medyo bumabaw ang iyong pagdarasal. Hindi ko sinabi hindi ka nagdarasal, ha? Lagi ka pa rin tumawag sa Kanya. Lalo ngayon, naririnig ka na niya. At nandiyan siya sa puso mo. Hindi ka kinukulam. Hindi ka rin nakakapre. Natalo na yung emotional mo kasi akala mo na mamaling mo ka. Sakit spiritual to. Relax lang. Sige pa. Hinga ng mayas. Ganda lang. Hinga ng mayas pa. Relax lang. Hindi ako galit ha.
Pinapaliwanag ko lang sa'yo. Oo. Gusto ko matuto ka kasi mission ko na ibalik kayo sa pananampalataya sa Diyos. O, totoo naman na kinukulang sinasaniba ng Diablo. Yung nga gusto ko, yung nga kinuha ko, yung exorcist eh. Kaso, napakahina ng iyong presensya. Napakahina nito. Dagdagan mo. Kailangan mo dagdagan. Mahal ka ng Diyos. Kaya ka nakarating dito. Di ba sabi sa isa araw nito, mawawala yung sakit mo? Palakasin mo lang ang katawan mo. Palakasin mo lang ang pananampalataya mo. Tayo. Okay, opo. Side dito. Ganito. Hinga na maayos. Sige pa. Hinga. Kaya nga malalig mo. Yan, medyo Kulang pa yan. Wala pang balance area ko yan. Huwag mo ako. Sige, huwag mo muna ako pakunahan. Sige, tayo. Tandaan. Pasok. Hinga. Hinga pa. Hinga. Hinga. Ganga mo lang. Hindi, ganga mo lang ito. Nagbigay. Sandal pa. Okay. yun. Hinga pa. Sige pa. Uminom ka muna ng tubig. Sige. Dagdagan mo pa. Ilang minutes na tayo dyan? Saka nakatagay. 27 minutes. Natural lang hangin. Ganga mo yung leg mo. May gagawin pa ako. Ganga mo lang. Pag sinabi kong hinga, hinga ha. Relax lang. Ganga mo pa. Mas magang. Sige pa. Sige pa. Sagad mo. Kabila. Ipantay mo muna leg mo. Iyuko lang ng konti. Konti pa. O, tama na. Ganga lang. Ako lang gagalaw. Sige pa. Sige. Hinga. Dadala mo ga. Okay. Sige. Sige. Sige, huwag ka mag-alala. Hindi mo babali yan. Yun. Straight. Nakuha ko na. Nahawakan ko na. Oo. O, di ba? Guman. Gumang, di ba? Huminga ka na malalim. Sige pa. Wala na. Tapos na. Ano paramdam mo? Gumaan po. Gumang na, di ba? Mix up to na, lumubog na to. Ito yan sa mga nanonood, oh. Para makita nyo. Hinga. Oh, huminga ka. Magaan, di ba? Tumalikod ka doon sa YouTube channel din. Baka, sabi sa Facebook page ko lang straight. Ano? Magang. Harap ka na rito. Ano paramdam mo? Gumaan po. Gumang na. Yung shoutout na yung taga-tagi. Kasi magkukuha natin itong araw yan eh. Yung araw niya makukuha ko. Kasi kung hindi natin matatanggol sa spiritual yan, bali wala. Maghapon ako mag-iilot sa'yo, hindi gagalaw yan. Kasi may sanib ka eh. Kaso na inborn sa'yo yung kapre. Hindi ka na kapre. Sakit spiritual. Ibig sabihin sakit spiritual, bumabang yung pagdarasal sa aking ama. Buong buhay mong puro ka na lang trabaho. Ngayon, binalikan ka ni Satanas. Sabi niya, binigyan kita ng lakas, kaya kukunin ko na itong kaluluwa mo. Bibigyan ka niya ng unti-unti sakit.
Hayaan mo ang aking ama magbigay sa'yo ng magandang lakas na pangangatawan. Ano pakiramdam mo? Gumaan po. Gumang na. Hmm. Ilan taon mo na sakit dyan? 3 years na. O, di ba? Ang dami mo na pinuntamang gagamot, isa lang lagi sinasabi. Tinatanong kita kung sa paggamot pa lang, kahit 1 segundo, wala ka ba naramdamang pagbabago? Sumagot ka, wala. O ngayon, 1 minuto, sa 10 minuto, 27 minutes, anong pinagbago? Gumaan po yung pakiramdam ko sa likod. Inumin mo pa yung tubig ng Diyos. Pwede mo na ito magsuot ka ng sapatos. Wala ka na sakit. Wala na dyan yung masamang espiritu sa likuran mo. Yung nga lang, babalikan ka niya, magte-training siya. Sabi niya, tatalunin ko na limpik ng lipin ng Diyos niyan. Pinalayas ako sa taong na yon. Yan gawin mo, para hindi siya makapasok, magdasal ka na magdasal sa Diyos. Kaya nga sabi sa akin ni Satanas pag di na daw ako nagdasal sa Diyos natin, kukunin niya daw ako, pahirapan niya ako doon sa ilalim ng lupa. Hindi naman, binigyan niya ako ng kulong. Sabi niya kasi, pag hindi na ako nagdasal sa Diyos ko sasaktan niya daw ako Kaya simula yun, natuto ako magdasal. Kasi siya nagbigay ng takot sa isip ko Ano pakiramdam? Gumaan. Gagang lahat yan. Paghapon, masakit ito. Sobra. Paghapon, tapos parang may natunog ng mga ugat dito. Paghapon. Wala siyang sakit na frozen. Wala akong sakit na frozen. Wala siyang frozen. Meron lang siya, stiff neck sa panga. Yung huling ginalaw ko yung panga niya. Yung dito ano yung bakit na sobrang sakit dito pag nasumpong. Abot sa dibdib. Sakit ngayon, spiritual Ah, Sakit ngayon, binigay yun ni Satanas sa'yo. Ano magagawa ko? Dapat yun natanggal na yun sa paa mo kanina Di ba hindi natatanggal, nasasaktan ka pa rin? Ibig sabihin, nakakabit siya dyan sa katawan mo. Ayaw niya umalis. Kasi sabi niya, bakit ako aalis? Hindi pa naman siya tumatawag sa Diyos mo. Yan ang ibig ko sabihin. Kaya minsan ganito ko magsalita sa inyo, hindi ko kayo pinapagalitan. Kasi mission ko, nalipunin ng Diablo at pabalikin nito kung saan ito nagmula. Ngayon, ang mission ko, tawagin niyo si Kristo. Kung ano man relihin niyo, kahit tawagin niyo pa si Kristo, walang problema. Tawagin niyo si Allah, wala rin problema. Tawagin niyo si Jesus, walang problema. Tawagin niyo si Maria, ina ng saklolo, santo ninyo, wala nang problema. Tawagin mo ang Diyos Ama sa langit. Tawagin mo si Dakila o Bathala, bahala ka. Basta't bumanggit sa iyong kaluluwa at puso ang pagtawag sa Diyos. Kasi hindi ko naman niya makakalas. Kalasin ko siya. Pag lumayo ka rito, babalik agad siya. Sasabihin niya, alis muna ako. Kasi masasaktan ako Pero pag wala na ito yung taong nito sa maggagamot, babalik ako. Kasi hindi naman siya tumatawag sa Diyos niya Di ba nakalagay sa Bible yon? Ano paramdam talaga? Wala na. Bago natin lock. Wala na. gumaan. Gumaan na. Paalam ka na. Bago man natin lock. Paalam ka dito sa lugar nyo. Sa YouTube channel yan. Babay na. Nagbago na yung mukha nyo. Hindi mo napansin? Mga taga Block 137 after Bikutan. Kanina mukhang matanda. Ngayon bumata. Ito, sa Facebook page. Last video ko na to. Kasi hindi ko na sila kukuhanin ng video mamaya. Babay na. Medyo gumaan ang pakiramdam ko. Ilang years nyo na sakit yan? 3 years ko na nararamdaman ito. Salamat daw sa Panginoon Kristo. Salamat sa Poong Jesus Nazareno. Siyempre, salamat number 1 sa Diyos. Number 1. Number 2, salamat din sa taong kayo. Bilang instrumento ng Diyos. Instrumento niya kayo Hindi lang naman ako instrumento ng Diyos Kailangan ko ba sangkilitan ng buhay sa loob ng katawan mo para lang bumitaw siya Ayaw niya bumitaw kasi ayaw mong tumawag. Kaya ako ang nagtrabaho. Lalak na natin to ha. Sige po. Ilang minutes tayo dyan? 34 minutes. Kita mo, 34 minutes din tayo sa kabilang side. Babay mo sa kamay. Wala. Tutunog-tunogan na. Harap ulit doon. Ganito. Okay. Tayo.
bumigat ka na. Kanina mag-akay. Gumagana. Ha. Siya. O ngayon, ang parandam. Gumaan po ako. Leg mo, galaw-galaw mo na. Pwede mo na galaw yan kahit anong direksyon. Tumayo ka, maglakad ka kuya, para malaman natin. Tingnan natin kung anong pinagbago. Hello, make a shoutout sa YouTube channel. Tingnan natin si kuya. Ano paramdam kaya? Ilakad mo ng lakad, huwag ka mahiya. Walang bayad dyan. Kailan po kaya kayo mapupunta sa Batangas City po? Pasensya na po kayo, Christina Salvador. Kung sa Batangas, namimiss ko na rin pupunta ng Batangas. Abay, taga-Cuenca lang po ko eh. Sandali ko pala. Ano paramdam nyo kaya? Gumaan po. Gumang na yung pakiramdam nyo? O, sigaw mo si Kristo. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Yan, ba't mo ikakaya ang Diyos? Eh, lahat naman nagpupunta rito, nagpapagamot sa Diyos. Anong paramdam? Magang na. Gusto ko sana makapunta sa iyo. Kaso, matapagwang kita. Kami Cavite po. Okay na? Maganda na. Nagbago na yung mukha niyo. Kanina mukha kang maputla eh. Ngayon, namula-mula ka na. Okay, nasakit yung manok kanina. O ngayon, sumasakit ba? Yeah. O, di ba? Sabi kasi sakit spiritual yan eh. Hindi ka kinakapre. Kita mo. Gusto mo ako pa magkalas eh. Iniintay kong ikaw tumawag sa Diyos eh. Pero okay lang yan. Talagang ganun minsan. Okay na. Magaling na. Baka hindi pa magaling. Hindi. Ay, sa magaan. Hindi ka pa magaling. Hindi, Magaling na. Eh, sangit din mo pala. Mukhang basang-basa na ng tao eh. Kasi kung hindi ka pa magaling, mukha mo parang ano eh. Parang hindi mapinta-pinta ka rin. Sige, mukha na rito. Para magdasal na tayo. Makakot din tayo ng ano. Ilang minutes din sa YouTube? 30 po. 37 na. 30 minutes din. Patay na natin muna yan sa YouTube channel. Sige. Paalam ka na. Alam. Magaling na talaga. Okay na? Okay. Thank you so much po sa lahat ng nanonood. Salamat po. Thank you so much po sa nanonood sa YouTube channel.